Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, unang araw ho ng Marso ngayon, March 1. Araw ho ng Miyerkules. Kumusta ho kayo ating mga kabalen at mga Karehiyon? Dito po sa Central Luzon, naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Akalain mo, tapos na nga ang Pebrero at tuwing March 1, alam naman ho natin, o tuwing buwan ho ng Marso, ay alam naman ho natin na ginugunita natin yung tinatawag na Fire Prevention Month. At maya-maya lamang ay meron ho tayong magiging bisita mula po sa Bureau of Fire Protection para ho bigyan tayo ng mga tips kung paano makaiwas sa sunog. At narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Miyerkules ng umaga. Ito ho, Fire Prevention Month 2023, nagsimula na. Nationwide transport strike, ikakasa sa ika-6 ng Marso. Infrastructure development at synergy ng mga eco-zones sa rehiyon itinutulak ng BCDA para palakasin ang lokal na ekonomiya. Mga bakulingling at fiberglass boats ipinamahagi ng BIFAR Region 3 sa mga mangingisda sa Sasmuan at Lubao, Pampanga. At ikalawang bamboo organ sa bansa na matatagpuan po sa Betis, Guagua, Pampanga, maririnig na sa March 2. Ito mga kabalen, kaugnay ho nitong deadline ng application for a consolidated franchise ng LTFRB na na-extend ho yan hanggang June 30, ay nakatakda naman hong magsagawa ng isang nationwide transport strike. Yung iba't ibang mga drivers and operators association sa buong bansa para ho i-rehistro yung kanila namang pagtutol dito po sa nakaambang PUV Modernization Program. Ang ilan ho sa mga kababayan natin o yung mga kabalen at karehiyon nating tsuper dito ho sa Central Luzon, nagpahayag na sila po ay hindi makikibahagi, habang ang ilan naman ay makikibahagi daw. Para ho bigyan tayo ng karagdagang detalye kaugnay niyan, makakausap ho natin ngayon live sa linya ng telepono si Kuyang Danny Umul, ang chairperson po ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Magandang umaga, Ka Danny Umul. Welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Magandang umaga, kasamang Justin. Maraming salamat sa pagkakataong muli. Ako'y po ang presidente. Sir Dan, ito hong ikinakasang transport strike sa March 6, Yun ho bang grupo ninyo, yung Confederation of Passenger Transport dito sa rehiyon, ay makikibahagi ba dyan sa nationwide strike na itinutulak ho ng ibang mga grupo? Dito po ang stand po ng Samahan ng mga Sasal sa Pilipinas at ng Convent dito sa Central Luzon. Wala pa po maging official na statement kung sasama kami o hindi. Dahil may patawag po ang DOT at saka yung DFAT na meeting sa lahat ng mga national leader sa Biyernes po. Kasi alam naman natin, may komunistan po kami. Nilabas nila yung MC na to na 2023-01 pinakunsaan. Talagang tinutulto ko na itong ating ng kalsada comes June 30. So, katulad po ng mga napapanood nyo, nababalitaan nyo, pati Senado, Palma, sa dami po ng batas na nilalabas, parang ang COT at saka Senate, hindi na yata nakukonsulta, lalo na po kami. Kami na apektado. Opo. Sir Dan, ito hong ginagawang deadline o yung itinakdang deadline sa June 30, ito pong application for consolidated franchise. Kumusta ho naman yung proseso ng iba't ibang mga jeepney drivers and operators dito pagdating ho sa usapin ng pag-a-apply para sa isang consolidated franchise? Kasi may mga nakausap din kami, marami-rami pa halos 8,000 units pa dito sa Central Luzon yung wala pa talagang consolidated na prangkisa. Paano ho kaya ito matutugunan base ho sa inyong pagsusuri naman?
Actual po, kasamang Justin, yan din ang problemang malaki ng TOTR at sa LTFRB. Iniikayat kami, pinipwersa kami na mag-consolidate. Pero hanggang doon lang, nag-consolidate ka, wala ka namang kakayahang bumili ng modernized unit para sa iyong consolidation. Hindi rin kami pinautan. Itong mismong yung tama-tama yung sinabi ni Senador Rapi Tulfo, pati LGU, tama po yun. Kasi kung wala ng LPTRB, yung po tinatawag nilang Local Public Transport Routan, hindi ka makakautang. Kasi LGU po ang nagbibigay nun. So, doon pala sa consultation per se, may problema na si LTFRB. Para bang ang gusto niya lang, sige, kahit hindi nyo kaya, pumasok lang kayo. Hindi nila kaya ipaliwanag. Ano ba yung purpose? Pahirapan mo yung tao. Tatanggalan mo ng karapatan sa pag-isa kasi pag nag-consultate ka from individual to population, wala ka na sa eksena. Tapos pag nag-consultate ka na, wala ka namang kakayang bumili ng modernized unit. Hindi lang baka pinagluloko nun. Matagal na problema yan. Magmula po 2017, naipanganak po yung modernization program ng DOTR-LTFRB noong June 19, 2017. Series of hearings sa Congress at sa Senado sa mga LGU. Ang order po kay former Secretary Tugati doon sa hearing na tatatandaan ko kay Chair Senator Grace po. Yung mga department order na yan, mga board resolution, mga memorandum circular, bakit wala kaming kopya? Yan ba makatuwiran? Kaya nag-file si Senador po ng bill, Senate bill, yung just and humane. Hanggang ngayon po, puro na lang kami usap. Wala naman po kino-comply ang LTFRB at DOTR. Kaya inabot na po tayo ng 6 na taon, mag-15 taon na naman, walang nangyayari. Opo. Kuyang Dan, etong ikinakasang transport strike sa ika-6 ng Marso, kailan ho kaya namin malalaman naman kung yung inyong grupo at ilan pang mga miyembro ho ng mga TODA o HODA, Jeepney Operators and Drivers Association dito sa Central Luzon ay makikilahok dyan sa strike kasi pinaghahandaan na rin ho nung ilan sa ating mga mananakay, lalong-lalo na ho karamihan ng mga manggagawa at alam naman natin yung mga estudyante balik eskwela na, oras na maipatupad o maisagawa itong strike na ito. Alam natin kung gaano kalaki yung epekto doon sa biyahe ng mga mananakay. Ayo po, actually po, maya-maya lang, magawin na po sa LTFRB ngayon Central, pinatatawag ako ni Chairman Coates. At separately pa po yung meeting namin sa PMS. Ako po, kasama niyo kung nagkikipagsimpatya. Sana itong mga mambabatas natin, lalo na ang Pangulong BBM, magkaroon po ng magandang linaw itong appeal namin para hindi matuloy. Wala po may kagustuhan. First time in history, magkakaroon ng 6 na araw na welga ng pampublikong transport. Ano po, dati 3 lang, marami. Pinakamarami, 3. Ngayon, lahat po kami, lahat tayo apektado, hindi lang yung mananakay, yung pamilya namin, miyembro namin. Pero kung hindi naman po namin gagawin to, mawawala na po kami sa kalsada. Doon sa bagong nilabas na memoranda ng LTFRB na eleksyon na lang kami. Yun din po, series of meeting ang ginawa namin. Ang nilabas nila, hindi mga taong MC. Hindi naman po yun ang pinag-usapan namin. Ang hinihingi namin from day 1 last year pa. Extension, hindi po tukol na siya ihali ng kalsada para mawala kami ng anang buhay. Extension dahil hindi namin kaya. Opo, Sir Dan, panghuli na lamang ho, panawagan ho ninyo sa LTFRB at sa pamahalaan. At syempre ho, yung inyong mensahe naman sa inyong mga kapwa tsuper at operator at sa mananakay, lalong-lalo na ho yung mga manggagawa at mga estudyante na talaga ho pinangangambahan itong nalalapit ho na strike sa ika-6 ho ng Marso. Opo, salamat. Una-muna, nag-apila po kami sa tinangkulan, Pangulong BBM, sa Senado, sa Kongreso, kay Congressman ako, siyang chairman ng COTR, Senator Grace po, alam ko may ginagawa po kayo.
DOTR Secretary Bautista, Chairman Guades. Kami po ay hindi sa gusto lang namin magulo, gusto po namin mabuhay din na kagaya ninyo. Tingnan niyo po yung aming appeal, makatwirap po ba? Magmula 2017, bakit hanggang ngayon, itong PUPLP na programa ninyo hindi matuloy-tuloy dahil hindi po kaya. Hindi po tama na itong disenyo ng PUPLP nakadesign po ito sa mga mayayaman. Anti-po yan. Sa mga mananakay, resasyon po itong laban na ito, laban nyo rin po ito. Dahil pag nag-modernize kami, tataas sa pamasahe ninyo, po ang minimum lang hanggang 25 pesos para makarecover lang kami. Sa mga milyong-milyong alaga ng PUPLP na China, alang-lalo nating pinayayaman ng China ang umahagaw sa hanap buhay ng ating mga mangingisda. Eh hindi na ako kumaintindihan bakit sinusuportahan pa natin ng China. Tapos sabi nga ni Senator Rapi Tulfo, maraming timawa na nakikinabang ng mga politiko. Eh, tama naman po lahat yan. Sana magkaroon kayo ng committee, imbestigahan yung PUPLP. Bakit ayaw nilang ayusin muna yan? Hindi naman po kami against sa pagbabago. Kailangan natin yan, road-road sa sasakyan, convenient, safe, reliable, at saka higit sa lahat, mura, cheap. Yun po yung pangako namin sa mga mananakay. Ayaw po namin maperwisyo kayo. Ang gusto lang po namin, makakita ng gobyerno sa ganitong paraan. Sana ipagdasal niyo po kami sa mga gagawing meeting ng Biyernes na makumbisi namin ng gobyerno, administrasyong BBM. Hindi po namin nakakalimutan. During campaign, sinabi nyo, ang nararamdaman nyo, nararamdaman namin, nararamdaman ninyo. Ngayon po, nag-a-appeal kami sa inyo ang milyong-milyong umaasa sa public transport. Kami po yung maligi ng ekonomiya, backbone of economy. Sana pakialaman nyo na po ito. Matagal na pong issue to, 2017 pa. Maraming salamat ka, Justin. Okay, maraming salamat, Sir Dan. At kami ho ay makikibalita naman sa inyo, Kuyang Dan, sa magiging pagpupulong ho ninyo sa LTFRB ngayong araw at sa Biyernes upang sa ngayon ay maiulat din ho natin sa ating mga kababayan kung ano nga ba yung magiging takbo ng sektor ng pampublikong transportasyon pagdating naman ho ng ika-6 ng Marso. Mag-iingat ho kayo, sir. Yan ho mga kabalan, inyo pong narinig ang tinig ni Kuyang Dan Yumul, ang chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Kaugnay nga ho nitong ikinakasang nationwide strike sa March 6. Ayon ho kay Kuyang Dan Yumul ay makikipagpulong muna sila sa LTFRB. Ngayon pong araw ay siya nga ho ay patungo na doon sa pambansang tanggapan ng LTFRB at sa darating hong Biyernes ay meron pang pagpupulong. Ito ho ay dito magbabase o dito ho yung ika nga magiging basihan kung ikakasa o makikilahok yung kanilang grupo at yung kanilahong mga kasamahan dito naman sa pambansang welga o tigil pasada na isinusulong nga ho sa ika-6 ng Marso. Kaugnay ho ng balitang yan, higit 8,000 driver at mga operator ng pampasaherong jeep dito po sa Central Luzon ang nanganganib mawala ng trabaho, oras na hindi po sila umabot sa itinakdang deadline for consolidated franchise application ng LTFRB sa June 30. Ang ilang miyembro ho naman ng transport sector na aming nakapanayam ay nagbabalaho na magsasagawa nga ng 7 araw na strike simula ho sa ika-6 ng Marso. Si Paulo G. Santos po ang may detalye ng balitang yan. Libo-libong jeepney driver at operators ang nanganganib mawalan ng hanap buhay pagdating ng June 30, 2023, ang itinakdang deadline ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa aplikasyon ng Consolidated Franchise. Ang Consolidation Franchise ay isa sa mga rekisitos upang makabili ng modernized jeep. Ang mga kooperatiba o kumpanya alinsunod rin sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Sa datos ng LTFRB Region 3, 8,797 PUJ ang wala pang consolidated franchise na karamihan ay bumabiyahe sa higit 200 ruta sa Pampanga, Bataan at Nueva Ecija. 12,029 naman raw ang consolidated units ng PUJ at 302 ang AUV. 451 naman ang bilang ng mga modernized PUV na bumabiyahe na sa rehiyon.
Paliwanag ng LTFRB, karaniwang sanhi ng kawalan ng consolidated franchise ay ang pagkakaroon ng paksyon sa mga namamasada at operator. Magkakasana raw ng mediation program ang kanilang tanggapan upang ito ay matugunan. Actually, madali lang talaga ang consolidation. No, matagal lang dahil doon sa mga miyembro na hindi nagko-cooperate, hindi nagbibigay ng dokumento doon sa mga authorized representative nila na nag-a-appear dito sa LTFRB. For example, ang isang consolidation na walang kaabi-aberya. Sa first hearing pa lang, kung masasubmit nila lahat ng documents, pwede na namin submitted for resolution na consolidated na sila. Ang nangyayari kasi, Paul, hindi makapagbigay. Ultimo ORCR, yung mga miyembrong sumali, hindi nila maibigay. Hindi ko rin alam kung bakit. Management agreement, hindi nila maibigay. So, doon siya nagtatagal yung proseso. Doon mismo sa mga aplikante. Samantala, upang tutulan ang pagpapatupad ng phase-out sa mga traditional na jeep, isang 7-day transport strike ang planong ikasa ng mga nasa sektor ng transportasyon simula sa ika-6 ng Marso. Ang ilang miyembro ng Angeles Jeepney Driver Association hindi raw tiyak kung makakasali sa kilos protesta bagamat kaisa sila sa panawagan ng kanilang mga kabaro sa industriya. Iginigiit po namin lagi ang isang araw na hindi man namin paglabas ay malaking bagay na pong kawalan para sa aming pamilya. Sa mahigit na 240 franchiser dito sa ating asosasyon, sa 7 araw na hindi paglabas ay malaking dagok po para sa aming mga pamilya, sa aming mga anak na pinapaaral, sa mga mananakay. Apila nila sa pamahalaan, konsultahin ang kanilang hanay bago tuluyang ipatupad ang programa sa modernisasyon dahil sila raw ang direktang apektado nito. Hindi rin daw kakayanin ng gastos, lalo't isa ang sektor ng transportasyon sa mga pinadapa ng pandemya. Finance po ay napakahirap, Kuya Pao. Unang-una, ang ahensya ng ating gobyerno ay pinasa nila kami sa Land Bank of the Philippines at sa DBP. Ngunit hindi po kami kayang i-sustain lahat ng ating nasabing mga bangko kung kaya't ipinasa po nila sa private bank ang lahat ng mga finances and payments. Samantalang kung ating ikukumpara sa Land Bank of the Philippines at sa DBP, 160,000 lamang ang down payment as per modern unit. Kung ikukumpara sa mga private bank na 300,000 as per unit, ang laki pong diferensya. Kung yung sa land bank nga lang po is 160, hindi na namin kakayanin. What more kung ipapasa pa po kami sa mga private bank na gaya ng sa ngayon. Yun po ang aming mga sentimiento ngayon kasamang Paulo G. Ano hong gusto ho ninyong panawagan sa bago po ngayong administrasyon? Hindi po kami tutol sa mga ganyang programa ng ating gobyerno. Panawagan lang po namin ay bigyan po kami ng sapat na panahon para po sa preparasyon ng ganito. Ang sinasabi po nilang 2017 up to present na panahon ay kulang na kulang pong panahon yun para sa aming lahat dito na umaasa sa mga pampublikong mga transportasyon na ito. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa iba pong balita, inanunsyo naman ng Subic Bay Metropolitan Authority na tumaas ho ng higit 6,000% ang investment sa Freeport, bunsod ho ng expansion na isinasagawa ng mga locator. Ayon ho o base ho sa year-end report ng SBMA Business and Investment Group, mula sa higit 591 million pesos expansion investment noong 2021, ay umabot ito ng higit 36.34 billion pesos nitong 2022. Nasa 38 kumpanya umano ang nag-expand kumpara sa dating 24 lamang. Katumbas daw ito ng karagdagang 2,832 na mga manggagawa sa pagbubukas ho ng ekonomiya ng bansa. Pagkatapos ng mga restriksyon gawa ng pandemya, ay tumaas din daw ang kumpiyansa ng mga locators na palawigin ang kanilang investment. Sa atin hong pagbabalik, ito hong makibalita naman tayo dito sa sinusulong ho ng Bases Conversion and Development Authority na Infrastructure Development at yung hong Synergy
ng mga economic zone. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa iba pong nangungunang balita. Kabalen, Karehiyon, alam naman ho natin dito sa ating bansa, tuwing buwan ho ng Marso ay ginugunita natin ito pong Fire Prevention Month. At dahil na rin alam natin yung panganib ho talaga na dala ng sunog ay hindi biro, biruin mo o ika nga mawala yung mga pinaghirapang ari-arian at minsan pa nga po ay nauuwi ho sa pagkawala rin ng mga buhay na talaga naman hong napakasaklap kung titignan. Pero alam ho ninyo, pwede namang maiwasan ang sunog basta sumunod lamang ho doon sa mga sinasabi ng mga eksperto gaya ho ng ating mga kaibigan mula sa Bureau of Fire Protection. At para ho mabigyan ho tayo ng payo kung paano makakaiwas sa sunog, makakasama ho natin ngayon sa ating programa live si Ginoong Arvin o si Senior Inspector Arvin Katipon ng Bureau of Fire Protection Region 3. Si Sir Arvin po ang Regional Chief ng Public Information Unit ng BFP Central Luzon. Kuyang Arvin, welcome po sa ating programang CLTV 36 Balitaan. Bumati muna ho kayo sa ating mga manonood sa buong Central Luzon. Good morning po sa lahat ng nanonood at tagapakinig sa CLTV. Sir Zernan, maraming salamat po for inviting us, to be part of your program, especially po ngayong buwan ng Marso o ngayong mismong unang araw ng buwan ng Marso kung kailan Justin Dizon po. Sir, Justin tanong Dizon ko lang, sorry. itong fire prevention program natin, itong ating ngayong buwan ng Marso na ginugunita, ano ho ba yung mga nakalatag ng mga aktibidad ng BFP at ano ba yung tema ng ating pagdiriwang ngayon hong buwan? Actually, we're still sticking doon sa ating thing na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. No? The Bureau of Fire Protection is still sticking on that phrase kasi gusto namin may paramdam sa mga kababayan natin na yung kagustuhan natin na umiwas sa sunog, hindi lang silang may gusto niyan. Nandiyan din ang Bureau of Fire Protection at nandiyan din yung iba pang mga ahensya ng gobyerno na nakikipagtulungan sa atin, pati mga private na individuals or private na grupo na nakikipagtulungan sa atin para mas mapalag yung ating mga programa at saka mga proyekto laban yung BFP para ikampanya ho itong sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa na ika nga tema ho ng ating paggunita ng Fire Prevention Month. Yes sir, for the past few weeks all of our our units, field units, pati ang ating regional office at pati sa lahat ng regional office po sa buong Pilipinas. Pero syempre lalo tayo dito sa Central Luzon ay busy in preparing po para sa kick-off ceremony natin. Actually, mamayang alas 2 po, inimbitahan po namin kayo, pwede po kayong sumama sa amin, mag-join po sa amin sa SM po, sa SM Pampanga po para po sa kick-off ceremony ng Bureau of Fire Protection Central Luzon, Fire Prevention Month 2023. And yung mga istasyon din po natin, mga field units po natin, nag-umpisa na rin po sila na mag-conduct ng mga motorcades simula kaninang umaga po, para sa mapaalalahanan ng mga kababayan natin na simula na po ng buwan ng pag-iwas sa sunog. Sir Arvin, tanong ko lang, dito ho ba sa Central Luzon, saan probinsya pinakamarami ho kayong naitala na mga fire incidents sa mga nakaraang mga buwan o di kaya naman taon? Madalas pa rin po talaga ang sunog natin sa parte po ng Pampanga po at saka ng Bulacan kasi ito po yung mga crowded na na areas. Pero ganun pa rin naman po, may mga incidents pa rin po tayo, mga fire incidents pa rin po tayo sa ibang mga probinsya po ng Central Luzon. Pero mas bihamak po na bumaba ito kumpara sa mga previous po natin na itatala po. Ngayon po from January hanggang February ng 2023, sa kabuuan na po ito ng buong Central Luzon, may naitala lamang po tayo na 121 na structural fires. Sir, dun sa bilang na yon, yung 121, ito ho ba karamihan? Ito yung mga commercial establishments o mga residential? Meron po tayong mga commercials at meron din tayong mga residential, pero isa po ang madalas na pinagmumulan nito ay
madalas na sanhi pa rin is yung mga faulty electrical connections natin. Mm. Oo, yan nga nabanggit mo sir yung karaniwang sanhi ng sunog ay yung faulty electrical connections sir, paano ho ba maiiwasan yung mga ganitong ika nga kalakaran at sa halimbawa na lamang sa mga establishmento, di ba meron kumukuha yan ng mga fire yung clearance na ligtas ang isang gusali, pero sa mga pamamahay sir, mukhang nakikita natin hindi ganon kalakas din yung pagbabantay dahil syempre ito yung mga private houses pero paano anong pwedeng gawin para matiyak na ika nga ligtas yung mga ganitong klaseng koneksyon na nagdudulot ho naman ng sunog? Unang-una po sa lahat, lagi po namin pinapaalalahanan na kung bibili po ng mga materyales o ng mga kagamitan na nangangailangan ng supply ng kuryente, siguraduhin po natin na ang mga binibili natin gamit ay may ICC certification po. Ibig sabihin nito, pasok siya sa quality standard at sigurado po natin na yung mga materyales na ginamit dito ay kaya po talagang tumagal po at mas matibay. Madalas po sa atin hindi maiiwasan dahil sa hirap na rin po ng buhay, namimili tayo ng mga murang appliances or murang mga saksakan, murang mga linya ng kuryente na akala natin nakatipid tayo pero kalaunan ito yung pwedeng pagsimulan po ng sunog. Iwasan din po natin yung mga octopus connection na madalas natin ginagawa, yung mahabang extension wires, tapos maraming saksakan, nag-overload po tayo ng isinasaksak dito. Yan po ang isa sa madalas na pagmulan. Pati na po yung pag-iwan ng mga cellphone na nag-charge, pag-iwan po ng mga appliances na hindi tinatanggal sa saksakan po ng kuryente. Yan po yung madalas na nagiging rason ng sunog. So lagi po natin nire-remind yung ating mga kababayan through sa aming programa na Oplan Ligtas na Pamayanan. May mga nag-iikot pa rin po tayo, regular pa rin po ang pag-iikot, pagbibigay ng mga public address, at pagpo-post po sa mga social media sites or outlets ng official sites and outlets ng Bureau of Fire Protection Central Luzon ng mga paalala para lagi talaga sila kada browse man nila sa Facebook man yan o sa iba pang mga social media sites, lagi nila makikita yung mga reminders namin, mga warnings namin regarding sa mga hazard po na yan. Ayan sir, maganda nabanggit mo yan. Marami sa ating mga kababayan karaniwan, iniiwan lamang yung kanilang mga appliances na nakasaksak. Halimbawa na lamang yung electric fan, papatayin lang yung sa buton, pero iniiwan. Sir, sa inyong mga pagsusuri, meron ho talagang naging ganitong insidente na nasunog yung mga gamitan na kahit hindi umaandar, basta nakasaksak, pinagmulan na ng sunog. Tama ho ba? Yes po, especially kung medyo may kalumaan na po yung gamit at yung mga hindi natin na-check. Siguro isa rin to sa gusto kong sabihin, na tayo yung mga nasa bahay, from time to time, i-check po natin yung mga appliances natin, lalo yung mga wirings niyan, kasi baka hindi natin lang napapansin, merong mga hiwa na, may mga open na part, na pwede na kahit na nakasaksak lang yan dyan, pwedeng mag-cause ng ng sunog. And yun na rin po sigurong paalala na kung magkakabit po tayo ng mga electrical connection sa ating mga kabahayan o sa kung anumang establishment ang itinatayo natin, siguraduhin po natin na tayo ay kumukuha ng serbisyo ng mga sertipikadong electricians po at mga engineers para po talaga masigurado na tama po at tugma yung mga materyales na gagamitin po. Opo. Sir, pagdating naman ho doon sa kakayahan ng ating puwersa ng BFP Central Luzon, sa ngayon ho ba masasabi natin na may sapat na na puwersa ho, manpower yung BFP? Kung iaan ho natin, kung pagbabasihan naman ho natin yung fireman to population ratio. Sa fireman to population ratio, sir, I can see na nandun na tayo sa gusto natin na ratio. Pero we are continuously recruiting personnel po of Bureau of Fire Protection as sa regular quotas natin na taon-taon nadadagdagan tayo. Pero when it comes to our assets, we have at least 231 na BFP-owned fire trucks all over Central Luzon and 88 LGU owned. That's a total of $319 fire trucks po, And aside from that, we just received from the national headquarters another 6 new fire trucks po, And aside from that, we also have ambulances na naka-deploy po for emergency medical services.
Sir Arvin, dun sa fireman to population ratio, ano ho ba yung ideal na ratio at sa ngayon ho, where do we stand para din sa kaalaman ng ating mga kababayan? Kasi minsan sinasabi, eto hindi naman sa dinidepensahan natin yung BFP na ay kulang kasi sila sa tao or what, pero minsan kasi hinahanap nasan ba yung mga bombero, nandito ganyan, despite the fact na buong buhay po ninyo ibinibigay nyo na sa pagsaserbisyo at pagliligtas ng ating mga kababayan, kailangan maunawaan din nila na meron tayong ika nga na numbers na hinahabol pagdating ho doon sa population o to fireman ratio natin. Sir, siguro what I can give now is the total number of personnel that we have sa Region 3. We have 2,890. That's already almost 3,000 personnel, active personnel ng Bureau of Fire Protection all over Region 3 po. No, na ready kahit na nasa opisina pa yan during the time of fire incidents, pwede natin silang hatakin to respond to different places po. What we have been doing right now while we are waiting for recruitments po na regular recruitments quota na ibaba sa atin, ay patuloy tayo nakikipag-coordinate, nakikipagtulungan sa mga volunteer groups at bumubuo rin tayo ng tinatawag natin na community fire auxiliary group, no, na sa bawat community, kasi yun din ang gusto namin develop yung ma-empower yung mga communities natin, no, pagdating sa fire response or pagdating sa fire prevention. So right now that's what we have, 2,890, and on top of that are all the community fire auxiliary groups that we have established all over Region 3, all over Central Luzon. Sir Arvin, nabanggit mo yung pakikipag-partner doon sa mga volunteers. Paano ba yung proseso niyan? Halimbawa na lamang sabihin na natin na tayo dito sa CLTV, meron kaming samahan, kaming mga nagtatrabaho dito at nais naming makakuha ng training o di kaya naman yung mga ibang organisasyon na ika nga para makatulong doon sa pag-apula ng apoy o di kaya naman mga emergency na rinorespondihan po ng BFP. Pwede ho bang ika nga lumapit sa inyong tanggapan at humingi ho ng training kaugnay ng mga ganyang aktibidad? Yes po. Yes po. No, sir. Matutuwa po kami dyan. Kung meron po kayong mga grupo na binuo or meron kayong mga existing na mga volunteer groups para po ma-accredit kayo at para makakuha rin po kayo ng kaukulang training, no? At certification po from the Bureau of Fire Protection, kindly coordinate po, makipag-ugnayan lamang po tayo sa mga pinakamalapit na fire station po sa inyong lugar. And mabibigyan po nila kayo ng instruction kung paano po ay yung magiging proseso ng training natin at ng mga requirements po. Napakaganda niyan, sir, dahil alam naman natin maraming mga pribadong organisasyon, mga samahan yung naghahanap din ng maitutulong o maiaambag sa ating komunidad, At parang gusto naming subukan ni Kuyang Ray Bravo yung ganyang training, Pero sir, ito na lang, panghuli na lang, gusto ko lang itanong, may mga nababalitaan ho kasi kami, may mga na-interview kami o nakikita na tuwing may sunog, ang una nilang ginagawa ay mag-Facebook Live. Ipopost nila sa Facebook, may sunog. Kadalasan, nauna pang ipost sa Facebook bago tumawag ng bombero. Sir, ano ho yung inyong paalala sa ating mga kababayan na ano yung dapat nilang gawin, kagyat na gawin, oras na meron ho silang ma-monitor na sunog sa kanilang komunidad? Ito po, lagi ko na po ito sinasabi, ang mga bumbero po, kami po mga bumbero, hindi po kami mga manghuhula. Hindi po namin malalaman na may sunog sa isang lugar unless ma-report nyo po kaagad dito sa amin. No, so instead po na mag-Facebook po muna tayo, i-post muna natin siya, tapos maglalagay ka pa ng caption, magsasabi na may nasusunog. Mas maganda po na nakasave yung mga emergency contacts like the number of local fire station, or kung masyadong mahaba para sa inyo, mag-dial lang po kayo ng 911. No? Tawagan niyo po kagad kami bago po kayo mag-post sa social media, bago po kayo mag-take ng pictures, bago po kayo mag-take ng videos. Tumawag po kaagad muna kayo sa amin. Kasi that's the only way. Yun lamang po ang tanging paraan para malaman namin na merong nangyayaring sunog sa isang lugar. And ang sunog po, sa loob lamang ng ilang segundo, ilang minuto, pwedeng lumaki na siya at mag-multiply po ang laki ng sunog na yan. And meron pa po tayo, sa Region 3 po, meron tayong dinevelop na application. Ang tawag po dito is Fire Out app. Downloadable po ito sa Google Play Store, wherein sa mga may hilig po na mag-picture at mag-video, mag-register lamang po kayo dito na yun na po ang gamitin ninyo pang picture,
automatic po siya masesend po sa aming command center at malalaman po natin kung saan yung location ng sunog o ng picture na isinend po ninyo. Ayan, Ang tawag po dyan, napakaganda Fire ng, Out app. Ayan, napakaganda ng app na yan, Sir Arvin. At susubukan natin yan. At sa mga darating pang panahon, gagawan natin ng balita yan, sir, para talagang mas maunawaan ng ating mga kababayan at makatulong ho sila. Dahil gaya nga ho ng binabanggit ni Kuya Arvin, mga kabalen, hindi ho sila manghuhula. At alam ho natin na yung paglaban naman natin sa mga ganitong disgrasya gaya ho ng sunog ay community efforts yan. Hindi lamang yan tungkulin ho ng iisang sektor o ng iisang grupo gaya ho ng BFP. Kaisa ho ang CLTV 36, Sir Arvin, sa inyo pong kampanya para makaiwas ho sa sunog. Maraming salamat po, sir, at asahan ho ninyo na kung meron pa kayong mga ibang kaganapan ay pwede ho ninyong ipadaan sa aming istasyon ang mga anunsyo para sa gayon ay manatiling mulat ho ang ating publiko. Maraming salamat po ulit sa inyo, CLTV. Ayan ho mga kabalen, inyo pong narinig si Sir Arvin Katipon, ang hepe po ng Public Information Unit ng BFP Central Luzon. Samantala, ito ho, pabatid naman sa publiko, pansamantala pong isasara ang bahagi ng Friendship Road ng Kutkut Intersection sa Angeles City sa darating hong ika-5 ng Marso. Simula ho alas 6 ng umaga hanggang alas 6 naman ng gabi. Ito ay upang magbigay daan po sa paglalagay ng concrete girders bilang bahagi ng konstruksyon ng Kutkut Flyover. Panoorin ho natin ang ilang bahagi ng panayam kay Ginoong Alvin Perez, ang Communication Monitoring Head ng Angeles City Traffic Management Office o ACTEDO. Ang po natin, ina-advise po natin sa linggo, yung mga nanggagaling po ng San Fernando, it's better na dahil linggo naman po yan, wala naman pong ganong traffic noon. Pwede na po silang dumiretso patungo po ng dito sa may MacArthur Highway natin hanggang sa may Clark na po yan. So vice versa po, ganun yung galing naman ng Clark or yung galing ng Mabalacat, galing ng Magalang, pwede po sila, kung papunta po sila ng portion po ng San Fernando, yun lang po ang pwede nilang daanan yung sa may MacArthur Highway po natin. Yun naman po nagagaling natin sa may Porac na patungo naman po Clark, mas maganda po siguro na daanan po nila yun dito sa may SCTEX exit po natin patungo na po ng Clark, yan, vice versa po. Kasi po yung po mga ilalagay na concrete girder po masyado pong malalakihan at masyadong mahaba. So yung pong kabuuan na dadaan po ng mga yan, so magmumula po yan dyan sa may intersection po natin, yung sa dalawang fast food chains po dyan. So patungo na po yan dito sa may papunta Kwayan, so doon po sila dumadaan. So ina-advise po natin na hindi po nila pwedeng daanin yan, so mag-close po tayo para mapabilis din po at maiwasan yung disgrasya sa ating mga kababayan, lalo na hindi po natin baka magkaroon po ng disgrasya. So yun po yung ina-avoid din po ng DPWH po. Kabalen, ako po yung magpapaalam na sa telebisyon pero patuloy ho ang ating balitaan sa aming official Facebook page at maging sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at sa balitahong kaugnay naman itong transport strike na ikinakasaho ng iba't ibang mga driver at operator ho ng jeep. Umapila po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Transport Group na wag na hong ituloy ang kanilang bantang 6 na araw na tigil pasada. Ayon ho sa Pangulo, aminado naman siya na hindi daw naging maayos yung rollout ng modernization program ng gobyerno sa mga apektadong traditional jeep. Bukas umano si Pangulong Marcos Jr. sa dialogo at sinabing maging siya po ay pabor na pumasada ang mga traditional jeep, lalo na kung sila naman ay roadworthy. Pakinggan ho natin ang pahayag ng Pangulo kaugnay ng mainit na usaping iyan. Sa pag-aaral ko, parang hindi maganda ang naging implementation nung modernization. Tama naman yun. Kailangan safe yung mga jeepney, yung mga tricycle, yung mga bus. Kailangan safe yan. Pero iba-iba yung naging standards na ginawa. At tignan natin, kung
siguro kaya natin kausapin ang mga transport groups at sabihin natin, hindi, babaguhin talaga namin para hindi masyadong mabigat sa bulsa ng bawat isa. The modernization program also was a first step towards electric vehicles. So siguro we will eventually move there. Pero kailangan pa rin nating ayusin ang supply ng renewables. Kasi ang sinasabi ng mga nag-aaral, kung talagang para sa climate change yan, kahit na electric vehicle ka, magcha-charge ka, yung kuryente galing din sa coal-fired plant. Di ganun din. Walang nagbago. Linipat mo lang yung pollution ng konti. So that's an improvement, but doesn't help climate change. That's why kailangan pag-aralan natin ang timetable. Aking palagay, dapat ang pwedeng gawin ay inspeksyonin yung mga vehicles. Kahit luma, may luma naman na maganda pa rin eh. May luma naman na pwede pang gamitin eh. So baka tignan natin na hindi yung just because 5 years old or 10 years old, hindi na pwede. Tignan natin yung kondisyon. Kung maganda mag-alaga yung driver, maganda yung jeep niya, pwede pang gamitin yan, safe pa naman. So yan ang mga issue na kailangang pag-aralan. It's not that simple, but I'm hoping na dito sa mga initiatives na iniisip natin, makakumbinsi naman natin ng mga transport groups na huwag na muna mag-strike dahil kawawa talaga ang tao at marami pang naghihirap at hindi masalo pang maghihirap pag hindi makapasok sa trabaho. Ang pahayag pong yan ng Pangulo ay mula naman ho sa RTVM. Samantala sa ibang balita, hindi raw angkop ang kasalukuyang sitwasyon ng Mabalacat City Hall para sa mga empleyado at sa mga sineserbisyuhan nilang Mabalakenyo. Kaya naman ho naisipan na ho ng City Government sa pangunguna ni Mayor Crisostomo Garbo na magtayo raw ng panibagong gusali upang mailipat ang lahat ng mga tanggapan sa isang lokasyon. Sa darating hong buwan ng Marso ay magsisimula na ang konstruksyon ng panibagong munisipyo sa 25,000 square meter na lupain sa Barangay Mabiga na binili ho ng local government unit. Aabot ho sa 1.2 billion pesos ang inilaan na budget ng lokal na pamahalaan sa konstruksyon ng 4 na palapag na government center at target daw itong matapos sa December 2024. Samantala, balak daw gawing administrative building ang unang palapag ng lumang munisipyo at public library naman po yung ikalawang palapag. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Chris Garbo kaugnay ng balitang yan. Unang-una, hindi na angkop sa tamang panahon ngayon yung ating lugar. Masikip, maliit. Even yung ating mga empleyado, hindi na parang conducive na talaga to serve yung pagsiservisyo mo. No? Yung bang nakikita mo, yung mismong umingi ng mga tulong at yung mga nagbibigay ng tulong, hindi na sila conducive sa ganung sitwasyon. Lumalaki eh. Ang population natin lumalaki. Napakaliit. Tapos hindi mo alam kung saan mo ilagay yung mga activities mo. So, dito, pinapakita namin na tayong mga leader ngayon, kailangan visionary tayo, no? Advance ang ating mga ginagawa, no? Sa development. Kasi without thinking yung mga parating, hindi mo maiisip yun eh, no? Kailangan you always dream big, no? For the city of Mabalacat and for the people of Mabalacat. Samantala, mula ho sa pangarap ng dating kura paroko ng St. James the Apostle Church sa Betis, Pampanga na si Among Greg Canlas na magkaroon ho ng ikalawang bamboo organ sa bansa. Nabuo po ang Betis Bamboo Organ. Ang Betis Bamboo Organ po ay itinayo sa loob ng 175 taon na makalipas hong makompleto ng Augustinian priest na si Diego Serra ang sikat na Las Piñas Bamboo Organ na matatagpuan naman sa St. Joseph Parish Church. Binubuo ito ng 30 piraso ng wood pipes, 560 pieces ng bamboo pipes at 168 na metal pipes. Gawa ito ng Diego Serra Organ Builders na pinamumunuan naman ho ni Sialwin Tagle. Matatandaan na unang narinig ng mga Katolikong deboto ang pagtugtog ni Raymond Lutak gamit ho yung bamboo organ sa pagsisimula ng simbang gabi sa parokya ng Betis. Kasama ho yung Betis Music Ministry. At matapos po ang mahabang pagpaplano at konstruksyon, opisyal na hong pasisinayaan ang Betis Bamboo Organ sa darating pong ikalawa
ng Marso. O bukas ho yan, mga kabalin. Libre lamang itong inihahandog ng simbahan para masaksihan ang inaugurasyon ng ikalawang bamboo organ sa bansa. Iba't ibang grupo ho ang inaasahang tutugtog sa nasabing kaganapan. At pakinggan ho natin ang pahayag ni Among Greg Canlas, ang musical director ng Mirabilia Children's Choir. Anyapin ng Mirabilia Choral, abibilugan na rin Mirabilia Day Children's Choir, plus additional na hinanpik ko karing Choir Betis, plus ini pong korong iba't Quezon City pa para maging memorabilia ining historic occasion tamo Pampanga na hanapin sa sabing Jody, it will go down in the history of the church and of the province of Pampanga na atin tamong second bamboo organ, not just to admire but to help us sing glory to God and to help us really feel the presence of God in the community when we worship and when we sing together. So, dito pong pwede datang ko sana po bangkanita ay Albania. Anyapin ng Mirabilia. Yan ho mga kabalen, para naman sa mga hindi makapupunta sa Betis ho sa araw ho ng o bukas, araw ng Huwebes, March 2 ay tumutok lamang dito sa CLTV 36 dahil amin pong ihahatid sa iyo yan ng live yung mga kaganapan at syempre yung pagpapasinaya at pagtugtog ng ikalawang bamboo organ sa bansa na matatagpuan po sa Betis, Guagua, Pampanga. Sa iba hong balita, dinala na ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA sa Pampanga yung kanila hong dance festival na tinatawag na Sayaw Pinoy. Dito po pinakita ang iba't ibang uri ng sayaw na nakagisnan, sumikat at kinagigiliwan sa ating bansa. Para po sa kanilang unang pagtatanghal sa lalawigan, ginawa ho ito sa may St. Scholastica's Academy sa syudad ho ng San Fernando. Yan ho ang balitang tinutukan ni Liana Canilao. Ang mga Pinoy ay kilala bilang mga naturally born dancers. Kung kaya't mapa modern, folk dance, ballet o contemporary man, ay siguradong kayang-kayang makipagsabayan ng mga ito kahit kanino pa itapat. Ang isinagawang Sayaw Pinoy sa St. Scholastica's Academy sa syudad ng San Fernando nitong Lunes, February 27, ay isa sa mga patunay kung bakit marami sa ating mga kababayan ang nakikilala sa larangan ng pagsayaw. Ayon kay Shirley Halili Cruz, ang chairman ng National Committee on Dance ng National Commission for Culture and Arts, 17 taon ang masimula ng pag-iikot-ikot nila sa iba't ibang panig ng bansa. I want to highlight all the different genres and dance. So we have the folk dance, the classical ballet, lyrical, contemporary, tap, hip hop, and even musical theater arts. So I think Sayaw Pinoy is very, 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 very successful, and we have I have brought Sayaw Pinoy to 422 venues, and I tapped already 526 dance groups. So we were able to encourage the young dancers, all ages, and from different regions of the country. Para naman sa ilang mga performers, bukod sa appreciation sa sining at kultura, ang pagsayaw ay isang uri ng ekspresyon ng nararamdaman ng isang tao. Because we want to share Filipino arts through dances. Because naniniwala kami during yung system na through dance, we can communicate with each other. And gamit yung mga sarili naming art, different genres of dance, at syempre yung camaraderie na nabubuo namin dito sa Sayaw Pinoy. Ang mga katutubong sayaw naman ay metikulosong inaral ng mga dancer dahil ito ay uri ng pagbibigay ng pugay at respeto sa kanilang mayamang kultura. May times po na nahihirapan talaga kasi may mga, hindi naman sa amin original ito nang galing. So, kailangan yung way ng pagsayaw nila, dapat ma-adapt din namin yun. So, may times talaga na mahirap, lalo na pag mga balancing, mga ganun po yung mga sayaw. So, kailangan kasi maging yung galaw namin katulad nila, kahawig nila. So, medyo mahirap talaga din. So, umpisa. Samantala, kasama ng Junior New System at TUP Kalinangan, ang mga performers na SLU Dance Company, UEC Langanan, CLSU Bitay Sining, Halili Cruz Dance Troupe, SSA Dance Ministry, Sinukwan, Para Dance Sport PNU Balingsayaw, JNS Buga HCDC at J Crisis.
Hindi naman magkamayaw ang mga estudyante at mga audience sa galing ng mga mananayaw. Ayon naman sa principal ng SSA na si Sister Mary Ignatius Aquino OSP, mahalaga na hindi lang subsob sa pag-aaral ng mga estudyante. Panahon na umano na sila ay lumabas at ipakita ang kanilang mga itinatagong talento sa pagsasayaw. This is very important, especially for me. My passion is also for the arts. And the formation of the is not only academics, but it should be holistic, no? And after 2 years of pandemic, they were closed inside their homes. This is the best time for them to explore other possibilities, no? And to develop their innate talents, especially in the culture and arts. Samantala, bukod sa CSFP, magtutungo rin ang sayaw Mabalacat City. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o ang hanging amihan pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon, kasama na rin po ang Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Eastern Visayas, Sorsogon at Masbate, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkidlat, dulot po ito ng shear line. Gayon din po ang Cagayan Valley, ang natitirang bahagi ng Bicol Region, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Marinduque at Oriental Mindoro. Maula po ang papawirin na may mga pagulan, dulot naman po ito ng Northeast Monsoon o amihan. Samantala po, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihinang pagulan. Ito po ay dulot din ng Northeast Monsoon o amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng localized thunderstorm at ng shear line. Sa mga lugar pong nabanggit, posible po ang mga flash floods at landslide, kaya pinag-iingat po natin mga kababayan. Salamat po. At bago ako tuluyang magpaalam, ito basahin ko lamang yung ating top pick question of the day. Nanong makapagpasaya ka? Anyang anak ka? Ayan, magandang tanong yan para mabalikan ho natin yung ating kabataan. Sabi na pong April Angel Magtoto, paper doll. Kung mag-recess para asali kerugo, tsa $2 pesos yata kanita. Tinagnya pa'y shy-shy. Awo, paper dolls, yan. Sabi ng Raquel Layog de Guzman, Mamyalong Goma ang pong postcard ng pong Holland. Yan. Nanuniyak si itang goma, itang dampa-dampan Wow, itang singkasikan palakpak na kanyan. Wow. Ronnie Catwazon, Patse magalmusal kami, abe yapo ko. Ay, wow, Diyos ko. Makamiss na naman ni yapo ko. Pwede sinabi ng Ronnie ka ngayon Wow, masaya mo naman pong makipagalmusal, karin kaya katamo nga po uling talagang biyeda nga nimburi mo Ayan, mga kabalen, ayan ho ang ilan sa mga sagot ng ating mga netizen sa ating topic question of the day. At maya-maya po, mamayang alas 12, samahan natin si Kuyang Jody BJ Mercado para ho basahin yung marami pang kasagutan. At syempre, kanya hong makakatsikahan si Camille Cataluna, ang marketing supervisor ng Hero Foundation Incorporated, para talakayin naman itong Hero Golf Cup 2023. Yan ang ating magiging bisita sa topic. Kasama siyempre si Kuyang Jody Mercado. Kabalen, ako'y magpapaalam na at yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa Twitter naman at CLTV 36, yung ating Instagram, TikTok at YouTube. Ganon din ho at CLTV 36 Official. Pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating website CLTV36.tv. Mapapanood din ho nationwide yung ating mga programa via Signal Channel 115. At kung ikaw naman ay nasa Central Luzon, sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36.
Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.